Hi guys! Energy! Yun. Sesya ko na naman. Kasi kanina, hindi, kagabi. Kagabi, sabi dun sa weather report, kasi nakatanggap kami ng email galing sa work na mag-ingat daw. Kasi may snowstorm. May snow, ganyan, shururut. Yung iba, nag-aalala kasi baka hindi sila makapasok sa work dahil makapal yung snow. Sabi kasi 6 inches daw yung kapal ng snow. Siyempre, delikado yun sa daan. Ako lang. Ako lang yung nag-iisang masaya sa snow. Dahil siyempre, sano-sano nga ako sa snow. Ang saya-saya ko nga lagi. Eh, yung bahay ko naman, hindi naman masyado kalayuan sa trabaho, ganyan. Ako lang talaga yung excited. Nung gabi pa lang naisip ko na yung jacket ko, ganyan. Yung boots ko, naisusuot, ganyan. Tapos, nung umaga, sa sobrang excited ko, nakalimutan ko magsuot ng inner. As in, naka-scrubs lang talaga ako. Tapos, nagdakot-dakot ng snow, initsa-itsa ko yung snow, ganyan-ganyan. Hanggang sa basang-basa ako. Pumasok ako sa trabaho ng basang-basa yung scrubs ko, basang-basa yung bonnet ko, basang-basa yung gloves ko. As in, sabi ko, meron akong basang sisiyo. Pero at least, nag-enjoy ako. Muntik pa akong mali dahil sa pagpasok sa trabaho. Yung iba kong mga katrabaho hindi nakapasok. Kasi layo ng bahay nila sa trabaho. Hindi sila nakapasok dahil nga delikado hindi nila kayang drive. 3 lang kami noong umaga na nasa work. Tapos pagpasok ko, gusto ko na agad umuwi. pagpasok ko, excited na agad ako umuwi. Hindi ako excited magtrabaho. Excited ako umuwi. Kasi gusto ko maglaro. Gusto ko maglaro ng snow. Gusto ko magdakot-dakot, ganyan. Tapos, nung tanghalian na, sabi ko, gusto ko umuwi. Tapos, hanggang sa, hindi ko tinapos yung work ko. Dapat 8 hours ako papasok, kinuha lang 7.5. Kasi nga, excited na talaga ako. Tapos, simula sa work hanggang sa bahay, nilakad ko yun. Ito yung video. Naglakad ako. Simula sa work, pauwi ng bahay, ako lang mag-isa naglalakad. Na-enjoy ko. Tapos, may kapitbahay ako dito. Katrabaho ko din siya, si Uncle. Tapos, meron siya yung para mag-slide sa hill. Sabi niya, maglaro daw kami doon. Para kasi niya akong anak-anakan dito. Tapos, maglaro daw kami doon sa likod ng pinagtatrabahuan namin. Kasi ano yun parang paganyan. Eh yun, punta kami doon. Palit muna ako, ganyan. Tapos punta kami doon, naglaro kami, nagawa ng snow angel, ganyan. Tapos nagpadaus-us ako, kahit hindi ako dumadaus-us kasi feeling ko ang bigat ko. Or hindi ako lang marunong. Or mabigat talaga ako, ayoko lang aminin. Pero yun, sobrang happy ng February 2, 2022. 15 minutes later. Good work. Get your feet in. Okay. Scoot. 1, 2, 3, go. Go up higher. Ready.
One more. Ready? Ready? Go on. Okay, I'll try it again. One more time. Just maybe run and jump on it. Yeah. Maybe because I'm happy. Okay. I'm super happy. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog kasi, nung after ko sa city, pagka uwi ko, trabaho, bahay, trabaho. Yan lang. Thank you for watching, guys! I hope you like it! Bye-bye!